Welcome to my channel, Shin Motovlog here. Woo! So after a year, kamusta sa inyo mga brothers, ano? Welcome back to me. Woo! Sabi ko nga dun sa mga last videos ko don't quit, but I seem to quit, no? Pero hindi, nasobrahan lang sa pagpapahinga siguro. Really, nigga? Nagkaroon kasi ng opportunity to work in a big company. So patuloy lang sa buhay, and eto pa, nagkaroon pa tayo ng ECQ lockdown, pandemic, epidemic, COVID. Kung anong gusto nyo itawag nyo na. But for me, stay positive. Oh man, first motovlog for this year, but meron na naman kagad na aksidente. Oh my god. No. RS mga kapatid. RS lang tayo, paps. Mahalaga ang buhay kaysa sa hanap buhay. Hindi ko sinasabing hindi mahalaga ang hanap buhay, guys, pero mas mahalaga ang buhay. Ano ba namang content yan? Unang-unang content. Ginagawa mo. Unang-unang shoot ko pa lang, meron kagad ganun pangyayari, ano? Pero ayun nga, so tuloy lang ang buhay, guys. Another privilege to shoot. Yung napili naman naming career ngayon ng wife ko is online business or online selling business, ano. Pamain thermos with mainit na tubig. Ang shipping fee natin is 1 million pesos. So ngayon papunta ako sa mga suppliers. Papunta ako sa mga papunta ako sa mga suppliers. Wala naman ako ibang pwedeng itawag. So support online selling, guys. Hindi dapat ito ikahiya. Marangal na trabaho, basta wag lang tayo makakaperwisyo, tsaka alam mo yon, yung mga bogus buyer na yan, mga bogus seller na yan, mga bogus na Ginagawa mo. naman, mga ganyan, no? So tigilan natin and appreciate all the opportunities, appreciate all the privileges na nakakapagtrabaho tayo kahit sa pinakasimpleng pamamaraan lang upang makatulong sa magulang, makatulong sa pamilya. So shoutout sa inyo mga brothers ko na hindi pa rin nag-unsubscribe. for my 102 subscribers, kapit lang. Sige, I don't promise, but I will make sure na kahit siguro once a week makapag-upload, and magamit na rin ito for fun, for siyempre alam naman sabihin natin na hindi for monetary, pero matagal pa yon. Enjoy lang natin. Balik tayo sa pag-enjoy, guys, no? Parang hindi pandemic, ano?
Sobrang dami pa rin sasakyan sa kalsada. Very new normal na talaga. Marcos Highway at its finest, no? Tara! Gaspol! Shout out, Sir Motovlog. Been watching you always. Sir Makina, 01 Moto. Yan yung mga inspirations ko. Siyempre, kaya red sweet potato. Dati joyride. Ingat ka ate, ingat ka. Ayan, nakita ko na naman yung barrier na yan. Hindi na natin pag-uusapan yung barrier na yan, mga brothers, kasi walang kwenta. Sabi nga ni Gadon, Mga bobo! grabe, nakakamiss din talaga yung mga rides dati, mga wala kang iniisip. Ngayon medyo mahirap-hirap din ulit magsalita kasi meron pa akong mask. Dati suabe, di ba? Woo! Wow! Nakakamiss sa motor! So, papunta tayo ngayon ng Divisoria. Diba? For my first shoot, actually hindi na pala first. For my comeback video. Papunta tayo ng Divisoria. Kasi, as I said before nga, na ito na yung aming new sideline. Or pwede na nating sabihin career sa ngayon sa panahon ng pandemic, ang pagiging online selling, online seller, or online selling business. As long as hindi kami nangaargabyado ng kapwa, as long as legit ang mga suppliers at ang mga binibenta, diba? Hindi mo kailangan mahiya. Mahiya ka kung sa gantong panahon nagnanakaw ka pa rin. Mahiya ka kung sa gantong panahon nanlalamang ka pa rin sa iyong kapwa. Yun yung mga dapat nahihiya at kinakahiya, no? So, kasama ito sa buhay. Ang matuto tayong bumangon. Hindi puro reklamo. Hindi puro angal sa gobyerno. Dahil sa sarili mo pa lang alam mo na kung may ginagawa ka. Nanermon. So ayan na guys, malapit na tayo sa Divisoria. Kung hindi nyo pa man natatanaw ako na. So after ng pangatlong traffic light, yun na yun, Divisoria na. So hanggang dito na lang muna guys. Thank you for watching my comeback video. Please do like, share, and subscribe. And hit nyo na rin yung bell para sa mga susunod pa nating videos. Marami pa. So, thank you guys. Peace out.